some drone shots. So kanina nagpunta ako dito, nagtanong ko sa mga instructors. Yung waves ngayon ay pang expert, so obviously di ako pwede ron. Kahapon daw ganun din, buong araw wala ang nagsasurf kasi low tide ngayon dito. Okay, so I'm here. Let's do some drone shots. Gas muna tayo ng kalahati. Kano gas? 25? Saan yung papuntang ano? Mayroong mga coconut tree. Marami. Ayun, daanan tapos sa gilid yung marami. Sa baba na. So, marami mga puno. Papuntang Pilar yata. Pilar, no? Okay. Pinig ko dito yun. Eh, merong swing. Swing na ano. Masin dito ba yan? Alam mo yan? Hindi ko pa napunta niyan. Yung may puno ng ano, nyog. Tapos may tali na. Sabit ka. Ayan. Let's go, Pilar. Ikaw ako. That was like 1 hour motor ride from Villa Solaria. So we are now here in the famous Siargao mountain view, where you can see a lot of coconut trees. Drone shots. Shot is done. Time to go back.
85 pesos lunch. Done. And banana cue. Cheese isa. Pinakamurang pagkain. Cheese. Mahal ang pagkain dito eh. Ako sa Mama's Grill, 95. Sarap. Go Siargao cheers. See you. Check out Facebook page. Gladys escape. Ano ba? Look for. No, ayoko. Ulit pa. Escape the city and explore Siargao with us with Go Siargao tour. Thank you so much. Okay, so it's my final hour here. See you in Manila. Kailang ilang months ka na? You can treat me. Talaga? Ang saya. Saan ang mga na-experience mo dito sa 2 months? Land tour, island hopping. Yung mga na-meet mo, ganyan. Marami ka na bang na-meet? Oo. Marami, of course. Of course, diba? Maybe next time. Maybe next time. Pagbalik ko. Dito ka pa kaya? Kailan yan? Hindi ko pa alam. Siguro ikaw mga next month, balik ka dito. Next month? Why not? So pag andito ako, promise, itutour kita. Buong Siargao. Magal ka pa dito. Of course. I love Siargao. Dito sa mga surfers.